Paano gumawa ng account o mag-register sa may Lyka App? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa mga bagong upload na video. Nagpo-post po ako ng mga tutorials at mga government inquiries kagaya ng SSS, Pag-ibig at PhilHealth. Ganun na rin po sa mga announcement at mga current events. Kaya kung ikaw ay may mga katanungan tungkol sa mga tutorials at mga government inquiries, pumunta lamang sa aking YouTube channel. Para makapag-register sa may Lyka App, buksan lamang natin ang ating Play Store para makapag-download. At kapag nasa Play Store ka na, i-type mo lang ang Lyka at i-search ito. At ganito po ang lalabas. Ganito po ang kanyang itsura. At i-click lang natin ang install. Antay lang natin hanggang sa ma-download ang app. I-click lang natin ang open kapag na-download na. At ganito po ang kanyang unang bungad. Yung kanyang mga features. Tingnan lang natin at i-click ang next. Ang Lyka app ay parang Facebook rin po siya. Ang kailangan mo lang gawin dito ay mag-post ng iyong mga pictures at pwede kang makapag-earn ng diamonds. Click lang natin ang finish para makapag-register na at ganito po ang kanyang login form. Kailangan lang natin gawin is mag-register since wala pa tayong user ID at password. I-click lang natin ang create new account. Ayan, ganito po ang lalabas. Click lang natin. Kailangan natin lagay dito ang ating full name at ang ating username. Kapag nalagyan mo na, i-click lang natin ang next. At sunod, lagay natin dito ang ating gender, male or female. At sunod naman, lagay natin ang ating birthday. Hanapin mo lang dito ang month, day at year. At i-click natin ang select. Halimbawa ito, i-click lang natin ang next. At kailangan natin lagay dito ang ating email address. At ang Lyka app ay magme-message sa ating email address na inilagay doon. Punta lang natin ang ating Gmail at mag-i-email po siya ng code. Ayan, kailangan lang natin i-kopyahin at i-enter natin ang OTP code na mula sa my Lyka app. Pagka-enter, i-click lang natin ang next. Pagkatapos, pwede na tayo mag-create ng ating password. Kapag nalagyan mo na, i-click lang natin ang next. At i-click natin ang sign up kapag nabasa mo na ang terms and condition ng Lyka. At nandito na po tayo sa may login page ng Lyka. Since nakagawa na tayo ng user ID at password, pwede na tayo mag-login. At ganito na po ang pinaka homepage ng Lyka kapag naka-login na tayo. Makikita natin dito yung may mga account na. Kadalasan, mga artista po. Once na i-click natin yung diamond na yan, magkakaroon sila ng diamond points. At the same time, magkakaroon din po tayo ng diamond. Ito po, i-click lang natin ang proceed. Kailangan muna natin i-activate ang Lyka wallet. Sa pag-activate, kailangan ilagay natin dito ang ating mobile number. At kapag nalagay na, i-enter natin dito ang confirmation code na tinext ng Lyka. At kapag natanggap mo na yung text niya sa inilagay natin na number, i-enter lang natin dito ang ating confirmation code at i-click ang next. At kapag successful na sa paglagay ng confirmation code, pwede na tayo bumalik sa my homepage. At since ayan, naglagay na ako ng diamonds, makikita ninyo sa itaas na meron na akong diamonds na 5. Ang kailangan lang natin gawin sa Lyka app is mag-post ng mga pictures natin at kapag once na may naglagay ng diamonds, magkakaroon po tayo ng diamonds at pwede rin tayo maglagay dito sa kanila sa mga about post nila ng mga diamonds. Kapag marami ka ng diamonds at sapat na, pwede natin ito ipalit na mga bagay na gusto nating bilhin na makikita rin natin sa my Lyka app. Bali sa next video naman, ituturo ko naman sa inyo kung paano magpalit ng diamonds or bumili gamit ang diamonds sa my Lyka mall. Hanggang dito na lamang ang ating tutorial kung paano gumawa ng account or kung paano gamitin ang app na Lyka.
Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, i-share at i-like ang video na ito. At kung ikaw ay may mga katanungan pa, mag-comment lamang sa comment section ng aking YouTube channel. Maraming salamat po.